Sasakay kami ng pupog. Kaya nga eh. Doon po mo po sa makina. Hindi, okay lang ako dito. Grabe. Tama. Ang mga passenger ng pugpog. Hey. Ayan na. Punta kami ng ito yung sasakyan namin na papunta kami ng Tinakayanan. Ito yung mga hiker na magpugpog. Ito na sa highway. Magpupugpog. Sige, you jump. Everybody jump. Okay na. Yay! Yay! Ang saya-saya! Ang lamig-lamig! Ang init-init! Yes!
Rekto, hindi nakuhanan. Agustin, next! Yung mga walang forever, huwag kayong mag-alala, makakarami rin kayo. Ay, mauubos ang ano po. Hindi ka paniwali mo na. Next, next. Mataas to, pero hindi siya, straight. Boss, may nakagos.